Morning mga idol, no? Mag-almusal na naman tayo. Dito na naman ako. Oh. Ayan po, yung ulam natin is sutanghon. Sa umaga, sutanghon. Ayan po, may sardinas. Tapos, may kunting kanin. Diet. Charot. Hindi. Kunting kanin kasi busog po tayo mga idol. Tsaka embutido. Ayan po. Yan po yung ulam natin yung mga idol, no? Embutido, tsaka sutanghon. Sa umaga. Almusal tayo mga idol. Yan, pinapakita ko lang kung ano yung mga ulam natin, kinakain natin dito sa trabaho natin. Kain po sa inyo lahat. Lalo mo sa tayo, no? Para ba tayong tulog, kasi pang gabi yung duty natin, kaya... pa tayo ba? Pag-out na rin tayo mo doon. Ayun po, kain. Sutanghon yung ulam natin. Abay kaway dyan sa mga alos, mga kumakain ng sutanghon na yun po. Kita ba? Hindi siya rin kita. Ay po mga idol. Bakit ako dyan sa walang pili kumain. Kahit anong ulam basta kumakain sa mga patang probinsya dyan. Punta Manila rin. Pilis po kain. Kain mga idol. Walang subo sa inyo. Actually, konti lang kain natin kasi mga idol. Kasi tapos na kumain. Kanina mga alas 6. Eh, mag-alas 6 pa lang ngayon. Kasi bakit pa lang duty kaya. Ano ba sa po? Kanina, kumain kami. Shout out kay Idol Murillo. Kumain kami ni Murillo. Midnight. Mga 3 PM na, mga idol. Kaya, medyo gusto to tayo. No? Kaya konti lang tayo natin. Batido. Sabong? Naalala ko ito pag ano ba, nasa probinsya, pag may sabong na masarap, kain. Probinsya mo ito. Kahit ano lang, gulay, masarap na yung ulam ba? O sumasama kayo. Sama kayo ng mga kapatid mo. Pag-ulam. Idol. Idol. Hmm? Ayan. Yan. Ano yun? Si... Idol. Yo, maraming chicks. Yeah, charot lang. Charot lang yan. Totoo yan eh. Tatawan sa mind. Ahem. Ito nga rin yung sarili niya kasi. Nung kabataan niya ba daw? Marami talaga. Joke lang yung mind. Natatawa na naman. Ay po. Oo ba yun? Sa mga virus natin dyan, thank you so much. Mga nagsa-like at sisiyan. Mga sulit supporters natin dyan. Pasyan mga idol ba? Video natin pa sa reels po. Kapapahinit naman ang master. Bye-bye. Thank you.